Good morning guys. Papakilala ko lang itong puno na to. Itong puno na to siguro familiar na sa inyo at marami na rin nakakakilala. Ito yung tinatawag dito na Minerva. Ayan, Minerva. Yan, makakasurvive sa'yo yan sa uhaw. Matubig kasi ang bunga niyang, kulay dilaw, parang kalamansi. Oh. So guys, may sayawan yata sa bayan. Hanggang dito rinig yung tugtugan. Ayan. Ito, pakilala ko sa inyo guys. Lapitan natin para maging familiar sa inyo. Tingnan nyo. Ito yung puno niya. Ayan. Dito tayo sa ilalim. Ayan. Dami niyang sanga, ang daming ano. Ito guys ang bunga niya. So ito, hindi pa, green pa. Yung isa, ayun, matamis na yun. Kunin na natin yun. Yeah. Ayan. Ito siya guys. Pag tinanggal mo yan, oh, matubig yan, oh. Oh, di ba? Daming katas. Oh. Pag nauuhaw ka, pwede yan. Ayan. Oh, di ba?